the sky. What's up mga pips? For today's video, gagawa po tayo ng review about Sampayan Manila, Sampayan MNL. So first, what do we have to expect when ordering from them? Bali, yung printing process po nila is DTG, Direct to Garment. Di ko lang alam kung ano yung ibig sabihin ng DTF sa iba. Pero anyway, ito po yung, kung di ako nagkakamali, bagong sistema ng pagpiprint. Before, sa previous video ko, nabanggit ko about the different types of printing system, which is yung sublimation, heat press, and silk screen printing. So, ngayon, meron tayong bago, DTG style. So, ayun, wala nang patumpik-tumpik. Ayun, sa makikita nyo sa video, medyo maiiba yung kulay ng actual product compared dun sa online. So, normal lang yon actually. And personally, satisfied ako sa kulay ng t-shirt at maganda nga po talaga yung pagkakaprint. So, ayan, wala naman akong masabi sa print. Satisfied. And yung t-shirt size niya, medyo sinadya ko talagang XL kasi mahilig ako mag-leggings. So, ayun, ayoko din pati na bumabakat yung mga bilbil ko. Mga. Ayun. So, experience ko naman during the ordering process. Ayun. Bali, smooth naman po yung naging ordering transaction ko. Wala akong naging problema. Kasi dun pa lang sa pag-fill up ng information regarding delivery address, kung ano man yan. Tapos meron silang add order notes. Dito ko sila masasabing talagang nagbabasa kasi may nilagay ako something dito which actually nag-reflect naman siya dun sa email. Ayun, may nilagay kasi ako doon na certain deadline after ko mag-order na ayun nga, kailangan kong makuha yung item sa ganitong araw. So, una kasi nilang nilagay is Ninja Van. I think Ninja Van, it takes about 2 to 3 days bago mo makukuha yung item. So, nung nabasa nila yung note ko, I think dun sila kumontak sa akin direct via cellphone na ayun nga nag-i-inquire kung ano yung balak kong gawin sa buhay ko. Hindi, charot lang. Ay, yung order ko, kung gusto ko na ba makuha siya kaagad, ganon. So, nung sinabi ko na, ayun nga, kung pwede, makuha maaga, mas maganda, kung pwede siyang ilalamove, doon sila nagkaroon ng adjustment. Which is, nag-adjust din ako dun sa binayaran kong shipping fee kasi nga, pang Ninja Van yung una nilang ano. Pero hindi naman ganun kalaki yung dinagdag. So, the next is washing session. So, ayan, nilabahan ko yung damit to test na kung magkakaroon siya ng discoloration. Ayun, medyo babanat-banatin ko siya. Oh, ayan, para hindi nag-grade 2. De, joke lang. Ayun, so wala naman ako nakitang problema. I think maluluma yung damit pero yung print mananatili siyang standard ganyan. So, ayun, the last part, saan siya ma-order. So, dito sa YouTube account ko, meron naman din dito madalas dun sa mga videos. Ayan, makikita niyo yung video sa comment section below. Ayan, dyan ko naman madalas nilalagay yung mga clothing links ko eh. Or community tab. Ayan, meron din ako nilagay dyan para masaya.